Yes guys, lutong pacham again. Kamatis, bawang, sibuyas, luyas, chili. Ito ay taro or gabi. Ini-slice lang natin ng manipis. And that one is egg. Lagyan natin. Stir fry natin ang ating taro. Kung anong kalalabasan nito, yan na yun. Stir fry with egg. Diba? Lagyan natin ng egg. Later, pwede itong pang-pizza. Ay, pizza. Pringles. Chips. Taro chips. Next time. Ayan, nilagyan natin ng tubig. Papakuloan natin. Ayan guys, nakulo na. Tingnan natin kung malambot. Tingnan natin kung malambot na siya. Malambot na ng konti. Yung manipis. Ayan. May nakasama palang buto ng kamatis. Itlog. Ayan nating makulo pa hanggang sa lumambot ng lumapot. Lagyan natin ng itlog later. Ayan guys, ang itlog. Sa gitna ng gabi. Have you seen that? Ayan. Nagdala natin isa. Yes, this is the finished product. Nadurog ang ating gabi. Kainan na. Nasa kawali. Ayan, durog ang isang itlog. Ayan, ang release. Ayun, tingnan po. Again, this is Rich Ramos. Thank you for watching. Like, subscribe.